Magandang araw sa inyong lahat at welcome sa aking channel. Ito ay ang kung ano-anong videos. Ito ay bahagi ng aming challenge. Ako si Kevin at si Joel. Nasa loob lamang ng 5 buwan ay kailangang maabot namin ang 1,000 subscribers at 4,000 watch hours sa YouTube. So ngayong araw ang gagawin ko ay magluluto. Magluluto ako ng Seafood Ramen. Tara, samahan niyo ako. Mga sangkap sa paggawa ng noodles: 11 ounces bread flour, 1/2 tablespoon salt, 2 eggs, and water. Salaing maigi ang harina upang hindi magbuo-buo. Ilagay ang asin at haluing mabuti. Pagsamahin ang itlog at tubig at batihing maigi. Pagsama-samahin ang dry and wet ingredients at haluing maigi hanggang maging dough. Takpan ng plastic ang dough at hayaan ng 30 to 40 minutes. Pagkalipas ng 30 minutes ay imasa na maigi ang dough upang mawala ang hangin at maging smooth. Maglagay ng harina sa mesa upang hindi masira ang dough. Panipisin ang dough ng hanggang 1 mm. Dahil wala akong rolling pin, ay gumamit muna ako ng bote ng wine. Lagyan ng harina ang magkabilang part upang maiwasan ang pagdikit-dikit nito. Tupiin ng ilang ulit
at hiwain ng maninipis. At voila! Meron na tayong homemade egg noodles. At para naman sa iba pang sangkap, kailangan natin ng mais, ang ating homemade egg noodles, halaan o shell, hard-boiled egg, hipon, onion leeks, pusit, sibuyas at luya, shiitake mushroom, at para sa pampalasa, kailangan ng toyo, patis, salt and pepper, chicken cubes, sesame oil, cayenne pepper, at gatas. Pakuluan ng mais within 15 to 20 minutes. Hanguin at itabi. Dagdagan ng tubig. Ilagay ang sibuyas. Luya. Shiitake mushroom. Asin. At paminta. Takpan at pakuluan within 2 to 3 minutes. Ilagay ang chicken cubes, gatas, sesame oil, cayenne pepper, pusit, halaan o shell, ilagay din ang toyo at patis, haluin at pakuluan in 3 minutes. Ilagay ang hipon at pakuluan ulit ng another 3 minutes. Ngayon naman ay lutuin at halu-haluin natin ang noodles sa loob ng 3 minutes. Hanguin gamit ang strainer. Pinaghiwa-hiwalay ko ang mga sangkap at sabaw para sa preparation.
eto na ang aking version ng Seafood Ramen. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, and hit the notification bell para sa mga darating pang videos. Hanggang sa muli, paalam!